peel, turn, peel, turn. Sinampay kasi tuyo na siya. Good morning, Holly! Wow! Wow! How did you do that? Si Jan, nandun siya sa harap ng bahay, nagkakat ng lawn. Kasi tingnan nyo, ang tataas na ng grass. Yung last na gupit niya is nung bago kayo mag-landmark. Tingnan nyo, ang haba na, ang dami ng mga, marami ng mga yellow flowers. Ayan. You want what? Pink flowers and ayan. Ang dami na talaga, mahaba na. And mamaya, aalis kami ni Holly kasi may hip-hop. Hip-hop dancing siya mamaya. Ooh. You want me to push you, Baba? Yes. Ready? Great. Hold on, hold on. Hold on. Good? Ooh. Mainit ngayon. Kahapon medyo malamig, ngayon mainit. Anak ko, lilinisan ko na to today kasi maganda yung panahon. Yes? See, I don't see the shop. You're going where? I don't see the shop. What you gonna do to the shop? Huh? What you gonna do to the shop? I don't let that something. I don't get chocolate. Oh, alright. There's no chocolate and not fish. Oh, we don't have any chocolate. Okay, see you. Drive carefully. Bye. So, maglinis na ako dito sa Pagola. And si Jan, ayun, busy pa rin siya mag-cut ng gas. Tapos na si Jan, hindi na niya si Holly. Hey, Sugar! Hi! Ilalagay na yan sa shed. Bye, Baba! And ako, tapos ko ng punasan to. Sobrang alikabok na naman ito. Kailangan ko tong lagyan ng cover para hindi siya maalikabok. So, maghanap ako mamaya na pang cover dito. And yeah, hindi pa rin ako tapos maglinis, yan pa lang yung nagagawa ko. What's that? I'm glad that's done. Maganda na. Oh, okay na. Ulit. Malinis na. Malinis na siyang tingnan. Wala na yung mga yellow na mga damo-damo or flowers. And dito, mayroong mga sapatos dito na... Mom! Yes? Daddy, buy more milk. Alright. Yung mga may mga sapatos dito, kailangan ko labhan, yung, lalo na yung sa akin. And meron din si Jan, tapos meron dito, eto ba, parang hindi ito, yung isa. Parang hindi pa siya nagagamit ng mga bata. Ewan ko kung kakasya pa rin sa kanila. Do we need all this, son? What do you don't know? What? All these golf bags. Yeah. Do we still need this? Kasi 1, 2, 3. Ito yung pinakaunang golf stick ni Kuya TJ. So, nagamit na ito ni Sak. Ngayon si Holly naman yung nagagamit nito. Tapos na ako maglinis dito sa Pagola. And si Jan nagpapahinga na. Tapos na rin kasi siya mag-cut ng lawn. Mama, Yes. it's careful. I just want my steak. And Dad, Bantayan ko muna raw yung baby niya. Kanina din, pinapahinto niya ako sa ginagawa ko para tingnan ko raw siya. Kasi tingnan niyo ko yung kung anong ginagawa niya, ha. Nihingal ako, Baba. Go. Yung tinataas niya ba yung paa niya? Whoa! So, are you done? not yet. Yes, okay. So, Mom, when you gonna have shower? yeah, we're gonna have a shower later. And first time kong gamitin etong blower na to. Pinakuha ko kay Jan kasi sabi niya sa akin later na lang daw, magpapahinga lang muna siya. Sabi ko, gusto ko lang matapos kasi gusto ko pag naumpisahan ko, tapusin ko na yung
paglilinis para tapos na ba, wala nang iisipin. So kinuha niya and inon niya siya nag-on kasi hindi na ako marunong kasi hinihila siya para siyang motor. Yung hinihila ba siya tapos may gas siya and inon niya. So inon niya, 'di ba? Binigay niya sa akin, pagbigay niya sa akin, yung kamay ko gumaganon kasi sa sobrang lakas nito. Kung mayroon kayong blower sa bahay, alam niyo kung anong ibig ko sabihin. And then nanginginig yung kamay ko. But, yeah, natapos ko rin, pero sabi ko hindi ko na uulitin kasi grabe yung vibrate niya. And then, gumagano talaga siya. As in, parang winawas, hindi naman winawas, parang gumagano, kailangan kong kontrolin kasi kung hindi, pati yung kamay ko nadadala siya sa sobrang lakas nitong blower na to. Yes? And, yan, nalinis ko na, wala na dyan na alikabok. And, speaking sa alikabok, eto inulit ko kasi nung pag-blower ko, lahat ng alikabok napunta dito kasi 'di ba, eto yung una kong lininis. And yeah, winipe ko ulit siya. And yan, tapos. And ang gagawin ko naman ay tutupiin ko yung mga nilabhan ko kahapon. Andoon siya, oh. Tumitingin siya sa akin. So, tutupiin ko na siya. Then, after kakain na kami ng lunch ni Lola. Siguro magsayang muna ako ng kanin. Ha? And yung ulam namin is, alam nyo na, salmon. Yes, baby, wait. So, nagsaing muna ako ng kanin bago ako magtupi. And linabas ko na rin tong chicken nuggets kasi ito yung dinner mamaya ng mga boys. Kasi alis kami ni Holly mamaya. And eto, pakain ko muna kay Holly. And magtutupi na tayo dun sa labas. Kasi si Holly, gusto niya nang kumain ng rice. Sabi ko, wala na tayong rice. So, ito ba yung mga nilabhan ko kahapon? Si Jan ang kumuha nito sa lunch kagabi. After na mag-dinner. Holly! Here's your grapes, Papa. Come on, come on. Here, the fly. Come on, the fly. And dala ko yung iPad kasi alam nyo na para mabilis. Para hindi ko mapansin yung oras. Tapos na pala ako sa gawain ko. Nakapanood pa ako ng Korean drama. Kain na kami ng lunch ni Holly and eto yung salmon na niluto ko ng isang araw. And naglagay ako ng chili flakes on the side and nanonood ako sa phone kasi yung iPad na lowbat na siya. Eto yung Crash Landing on You. Ang ganda niya kagabi. Madaling araw na ako nakatulog dahil dito. Eto last episode na to. So matatapos ko na siya. Come on, Papa. Say see ya. Andito na yung boys. Palis naman kami ni Holly. Come on. Hi, boys. See you. Where are we going? Holly's dancing. See you, kuya. Palis na kami ni Holly. Come on, Papa. And kanina. Come on, Holly. Baba. Nandun yung car pala. Nasa labas. Come on. Where's your shoes? Get your shoes, Papa. Kanina, after namin kumain, nagnap ako. Dito kami dadang kasi yung car, linabas ulit ni Jan. Kasi nga, inisprayan niya ulit yung... Get your shoes, Baba, your pink shoes. There, come on. Get your shoes, hurry up. Kasi inisprayan ni Jan yung car. Kasi nga, diba, yung upuan, tingnan nyo, nakabukas. Pinapainitan niya, tapos inisprayan niya ulit na something na para maalis ba yung gas na amoy. And eto yung plastic. Sabi ni Holly, Mom, your slippers, that's for inside. Nasaan na ba yung aking chinelas? Kanina, hinihintay ko siya ngayon. Siya naman naghihintay sa akin. Okay, let's go. Yeah, I got my tongs.
Kasi mainit ngayon. Oops, wait pa ba? Naka-shorts ako. Kuya's like a pudding on. Yes, okay, let's go. Come on. Why? B.O. Mag-grocery ako. Why? Ano naman, why? We're doing, You're going dancing. They don't wanna come. Come on. we're doing dancing for one side. Yeah, go to the other side. Ay, ang daming langaw. Yeah, it's getting better. There, just take that tail off and get them out. Yeah, okay. And just open your window. Yes, ang daming mong bilin. Daddy, what are you doing, hon? Not now. Ano siya? Anong ginagawa niya? Inaalis niya yung Oh, get in your car seat. yung ano I'll yung take them inside. yung parang ref ba sa car? Bakit ngayon niya pa gagawin? Why now, honey? Ay, ngayon niya pa talaga gagawin. Okay, ayun na. Come on, Baba. Sit down. Daddy, put the seatbelt. And put all the windows down. Like Yeah. See ya, Daddy. Okay, close that back on. Tagal mo pa. Ay. See ya. Okay? What are you Is that doing? down? No, you just put it out here. Just put them down so you get going. Yeah, okay. See ya, Han. Tayo. Ayan yung tinanggal niya sa likod. See ya, honey. We're here, Papa. Nakatulog siya. Ha? We're here. No, you cannot bring your baby, Papa. I'll hold your baby, okay, outside, okay? Gusto niya dalhin yung baby. Tingnan mo yung buho ko kasi nga bukas yung mga bintana nung nagda-drive ako. And ayan, sabog. Tara, Papa. Taliin ko muna yung buho ko. Hala, hala. And tinali ko na yung sabog kong buhok. And choose your clothes, Baba. Ha? Siya nagpili. Ang init na kaganyan siya. Dito na tayo. Go, Baba. Hold Mommy's hand. Ayaw niya magpahawak. Go, Baba. Baba. Good girl. Okay, let's go. Okay, go now. Turn niya na. See ya. Go. Do you want Mommy to open this? Do you want me to open that one? You can? Okay, go now. See you later. Make sure you drink this one, huh? Okay? See ya. Bye, Baba. Bye. I love you too. Alright, alright. Okay, see ya. Go, Baba.
Tapos na yung ano ni Holly, yung hip hop dance niya. And baka sa Saturday, hindi siya makaka-attend ng ballet dance kasi pupunta kami ng Adelaide kasi may golf lesson na naman yung mga bata. And bibili na rin ako ng bigas doon sa binibilan namin sa Asian market kung meron. Kasi kanina pala, may nakausap akong nanay na grocery raw siya sa Coles tsaka sa Woolies. Wala raw siyang mahanap na bigas at tsaka toilet paper. So, hanggang ngayon nagkakaubusan pa rin dito sa amin. Hindi lang dito, I think around Australia, nagpapanik yung mga tao. Bumibili ng maramihan na t-shirt tsaka bigas. So, nagkakaubusan dito. So, sana doon sa sa Adelaide, sana merong bigas doon sa Asian store. Kasi bigas lang naman yung kailangan ko sa ngayon. Kasi yung tissue, toilet tissue, mayroon ako kasi di ba nakabili tayo nung kailan lang yun, last week. So marami ako, tsaka marami din akong Kleenex. Yung tissue na Kleenex, ang dami ko, kaya 15 pesos yun. 18 pala kasi bumili rin ako sa Big W. Kahit sa Big W raw, nagtitinda pala sila. Pero wala na sila nung pagpunta ko doon. I see you. And ngayon, mag-grocery ako yung mga kulang sa bahay. Yes, baby? I see your wheels turning. Who? The wheels turning. My wheels turning. Yes. Oh, nakita niya raw yung wheels. Nagtuturn. Kasi naka-open yung bintana. Paano mo naman nakita, Bab? Doon sa mirror. Kasi may malaking mirror doon sa pinagparkan namin. So, yeah, punta tayo ng Coles. Dito lang yung Coles. Malapit lang. As in, ayan yung Coles. Oh, punta tayo dyan. Dala niya na naman yung baby niya. I put my lipstick on. Lip balm on. You have your lip balm. Okay, naka-lip balm daw siya. Okay. Here, Baba. This way, Baba. Okay, wait. I'm just gonna remove this. Okay. Okay. Tingnan mo siya. Nakupo na siya and nilalagyan niya na belt yung baby niya. Ba't sa liig, Baba? Macho-choke yan. Dito na tayo ka ako ng spinach. Okay ba to? Okay naman siya. Okay siya. No, Baba, you don't hold it. Ang lilit ng carrots. Baby carrots. Baby carrot. Yes, baby carrots. What do you want? Smile. Smiley Fritz? Pa tayo ng Smiley Fritz. Thank you. Inuuna niya yung mata. That's for now. Thank you. See ya. Hey, Mommy. Hello, Baba. Hello.
wala sila yung malaking box na ganito tulad sa Woolies. So, dalawa yung kunin natin. Yeah, malapit na yung Easter kaya marami na sila mga bunnies na chocolates tsaka Easter eggs. Ayan. That's a little small one. Ha? Malapit ng Easter. Mommy. Ang ingay niya, oh. Binilinan kasi siya ng Kuya TJ niya, Kuya Sak niya na kuha raw ako ng roll up. So, kuha ako ng strawberry tsaka berry. Thank you, Mommy. You're welcome, Baba. Pandagdag sa baon nila. Mama. Kuhaan ko si Jan nito kasi paubos na yung kinuha ko last time. Kuha tayo ng dalawa. Can I eat No, not yet. it? No one yet. Corn. Not yet. V8. Ito yung V8. Yes, cool. This is not juice. This is fruit bags, Baba. Mommy. Si Kuya TJ gusto niya to. Itong flavor na to. Ito yung apple berry. Mommy, there's no chocolate for Daddy. We don't need chocolates. No, for Daddy. Alright, balik kami dun kasi yung chocolates daw ni daddy niya. Alright. Yes. Yeah. Right, chocolate. For and I know you like chocolates as well. So good. So good. Bili tayo ng chocolates. Kuha tayo ng Toblerone. Is that one? No, I like Toblerone, Baba. That's mine. What do you want, Baba? I want chocolate. I know. What kind of chocolate? This one. Crunch. Favorite din to ni Jan. Itong crunch. Hold this, Baba. Ano pa ba? That's my M&M's. M&M's. M&M's? Nasaan yung M&M's? Want the big- No, this is small. We need the big one. Where's the big one? Wala silang malaki. There's a big one. No, that's not big, Baba. Ah, here. Ito, malaki. And yung peanuts. Yung may peanuts. Peanuts. Yep. Peanuts. M&M. Peanuts. That's Okay, you're happy now? And Is this yours? twirl. Ha? Wow. Is this Ayan, yours? puno ka na dyan. Okay, I think that's enough. Etong flake pala. Gusto rin ko ni Jan. Look, that one again. Yung bounty, next time na yung bounty kasi nagsasawa na ako sa kanya. I think that this is too much. Is it too much? Alright. So, wala silang malaking bag na rice. Ubus na. Ang meron, eto. And yung jasmine, meron pa naman akong jasmine, pero dito, ubus na yung nandito. And yung dito rin, wala na rin. And ayan. So, kunti lang yung rice nila. Nung isang araw, meron ako nitong 5 eh. So, okay pa naman ako. Sa Adelaide, ako kuha ng malaking sakong bigas. Pag meron. Are you alright, Baba? And yung mga pasta, tingnan nyo, walang laman yung sa baba. Dati laging puno to. Hindi ko to nakita na ganito ang itsura niya. Pero ngayon, tingnan nyo. Oh, di ba? Nagkakaubusan din ng pasta. Ito yung vitamins ng mga bata. Yes, tingnan nyo yung mga canned goods. Ubus din dito, oh. My tissue. That's not tissue, Baba. That's for canned goods. Mommy, Ayan. my tissue paper. No, no tissue paper. We'll see. Hindi pa tayo nakakating doon kung saan nakalagay yung mga Lady five tissue. tissue paper. Yung toilet paper. Mamaya, tingnan natin kung meron sila. Ubus na yung kinukuha kong vegetable oil. Never ko yun nakikitang nauubos. Ayan, oh. Dito yung nakalagay. So, wala na siya. Empty na siya. And tingnan nyo yung mga andito. Ito yung saan nakalagay yung mga flour. Ayan. Empty. And yung isa dito, may lalaking nagre-refill sa mga asukal. So, ayan yung ano. Kung saan nakalagay yung mga arena. Nagkakaubusan din sila. Diba? Wala. And si Kuya, ayun, nagre-refill siya ng asukal. Dito tayo sa may mga cereal. Yes, baby.
kailangan namin ng Coco Pops. Yung malaki. It's Coco Pop. I know. It's Coco Pop. Yep. Naubos na yung Vegemite namin. Kuha na lang ako ng malaki. Dati kasi itong kinukuha ko maliit lang para mabilis maubos. And kuha na lang ako pag naubos. Pero ngayon, malaki tayo kasi nagkakaubusan sila dito. Guys, kanina lang may nakausap ako habang kumukuha ako ng Vegemite. Nagtatrabaho siya sa health department and nagkaroon daw sila ng meeting ng mga doctor. Sabi niya, hindi kita tinatakot. Ano siya, puti siya guys, hindi kita tinatakot. If I were you, mag-stock ka ng mga canned goods kasi daw mag-worse pa raw yung mangyayari next month kasi baka raw makapunta dito. So, sabi niya sa akin, bumili na raw ako ng mga basic and stuff. Kasi siya, namimili talaga siya. Sabi niya, mag-isa lang daw siya. Pero kanina, nag-meeting ulit sila ng mga doctors daw. Tsaka yung iba pang nagtatrabaho sa health department na mag-worse daw yung mangyayari dito sa Mount Gambier. Kasi nga, parang dumadami daw yung So, sabi niya, if I were you, just stock canned goods, yung mga basic. Sure, walang flour dun, diba? So, babalik ako doon. Yung oil, kukuha na lang ako din ng oil na kahit hindi yun yung ginagamit ko, kukuha na rin ako ng oil. And then, kumuha na ako ng 2 Vegemite. Kasi eto, gustong-gusto to ng mga boys. And, kuha ko ng 2 Nutella. Oh my goodness. What's going on in the world? Hi. May pulis, nahiya naman ako. Nahiya ako kay manong pulis. And kuha na rin ako ng strawberry jam. Diba? Sabi ko, diba, kukuha lang ako yung mga kailangan ko sa bahay. Pero ngayon, babalik ako dun sa mga may canned goods. Kuha ako ng Spam. Kasi parang kinabahan ako dun. Kasi tingnan nyo, kahit dito, oh, magkakaubusan ng oats. Nasaan yung oats na gusto ko? Ito, kuha tayo nito. Kasi gusto to ng mga bata. Kuha ako 2 nito. What's that? Meron pa ako nito pero kukuha na ako. So wala yung oil na kinukuha ko. Ubos na sila. So siguro kuha na lang ako ng sunflower oil. Never pa ako nakatry ng sunflower oil. Pero kuha na ako ng 2. Diba? Sabi ko kuha lang ako ng kailangan ko. Pero wait lang. Ayusin ko lang yung aking cart. So, ililipat ko yung mga fruits and vegetables dito. Dito ko naman talaga sila nilalagay. Pero sabi ko nga sa inyo, diba, kukuha lang naman ko yung mga kailangan ko. Pero after kong marinig yung sinabi ng babae, natakot ako. So, ililipat ko dito yung mga fruits and vegetables. And kukuha tayo ng mga dilata. Wait lang. What? Looks like a castle. Like a castle. Ayun, naayos ko ng mabuti yung aking cart. So, ngayon, ilagay natin yung oil. Baba, wait, Baba. I'm gonna put the oil. Kuha pa ako ng isang oil. Wait. Another sunflower. First time kitang gamitin. Sana okay ka. So, ayan. Kuha rin ako ng 2 asukal. Wait, Baba, wait. Oh, no, it's heavy. Give it to me. You're stronger, Mom. I know, I'm strong. Wait. 2 ng white sugar yung bilhin ko kasi yung lalaki, kalalagay niya lang, tingnan nyo, empty na agad yung isang shelf. Patay ng 2 and plain flour. Asan yung self-raising flour? Wala na talaga guys na self-raising flour. Ito na lang, white plain flour. Patay nito. White plain flour, 2 kunin ko. Kasi yan na lang yung natitira, oh. 5 na lang. Diba? Patayin 2. Kasi magbabanana bread pa naman ako. Sabi kong banana bread ako bukas. Punta tayo dito sa may mga canned goods, sa mga dilata. Tingnan nyo, nag-restock ulit siya, oh. Sabi ng babae sa akin, kuha raw ako ng mga canned goods na may vegetables. Wala yung baked beans na gusto ni Jan. Ito na lang yung natitira. So, ito na yung itsura ng aking cart compare kanina. And, dito tayo sa may mga sabon. Hindi ko mahanap yung ginagamit namin na sabon. Pero tingnan nyo dito. Nagkakaubusan din sila ng mga liquid soap. Tingnan nyo yung napkins nila. Meron pa ako nito pero kuha na rin ako just in case baka maubusan din tayo. So, kuha tayong isa. Wala nang ano. You want a bomb. Ano? It's not a t-shirt, you want paper tee.
Where our bomb. To wipe your bum? We can wash it, Baba. Ayan, guys. O, pati si Holly, alam niya na wala ulit na toilet paper. Anong oras na ba? Anong oras na? 6:28 in the afternoon. Gabi na. Paggabi na. So, wala. As in... How I want a bomb? Don't worry. I can wash your bum. Where? In... The bomb. No, not in the pot. Yeah. Ayan. Salang. Wala na talagang tissue. I know. I told you we can wash your bum. Don't worry, okay? Baba, can you hold this for mommy, please? Put it there, please. Here. No, it's too much there, Baba. There. Thank you. And then yogurt. One more. And how about for Kuya TJ? How about for Kuya TJ? Yeah, I'll get some for you, Holly. Where's mango? Mango. Here. Okay. You're welcome. Si Kuya TJ gusto niya raw mango na Activia. Suka tayo ng mango. Suka tayo ng mousse. Favorite to ni Jan. Hindi na yung mga bata. Si Jan na. Kasi yung mga bata gusto na nila yung Activia. And carrots and peas. Oh, ang lamig dito. Close it, Baba. Close. Okay, let's go. Sound tasty. Mommy, I need to hold this. Excuse me, Baba. It's alright. So, tapos na ako dito sa Coles. Magbabayad na ako. And then, pupunta ako sa chemist after dito. Finish now? Yes, we are finished now, Baba. Feeling ko yung bag na dala ko kulang. Kasi nga, ayan lang yung bag na dala ko. So, bumili na ako ng extra bags kasi hindi na sila kasya. Let's go, Holly! Ayan, tapos na kami dito sa Coles, guys. And ayan, meron tayo dito nakasabit. Baba, here! Hindi kita makita. Hoy! Doon talaga siya sa harapan. Dali na ka, Baba. Umuulan, pero mainit. Yeah, sit down first. Lagay ko na to dito sa likod. Yeah, wait. What? Ah, you found your sticker. Hanap niya na yung sticker niya. Okay. Ang linis ng car. Hello, Baba. Ayan, tapos and basa na ako sa ulan. Oops. Yeah. Bye, Baba. Come on, Baba. Punta kami ng chemist. Okay, go run there, Baba. Run. Yeah. Here, Baba. Here, come on. Dito na kami sa chemist, guys. Naghahanap ako ng mask. Come on, Baba. Wala akong makitang mask. So, magtatanong na lang tayo. Meron pa kasi siyang ina-assist. Come on, Baba. Hala, guys. Wala na raw silang mask. Last week pa raw sila sold out. Come on, Baba. Hala. Come on. Kinaban tuloy ako. Come on. Wala raw na mask. Come on, Baba. Uwi na tayo. Ah, hindi punta pala ako sa Filipino store. Sabi ko sa inyo, pupunta ako sa Filipino store. Pero duman muna ako dito sa, sabi niya, too bad. Kasi duman muna ako dito sa Chemist King. Para ba, bilisan na titingin kung meron silang mask. Kaso sarado na sila. Hanggang 5 lang sila. Ano na 7:30 na. So ngayon punta na ako sa Filipino store. Dito na kami, guys, sa Filipino store. Nagpapahinga lang muna kasi hiningal ako. Hiningal I like ako. your dress. Say thanks, tita. I like your dress. Meron siyang mask. So, eto, kaso yung sa kanya, disposable. Sabi ko, bilhin ko kasi mayroon daw siyang mga in-stock. So, bibilhin ko na lang tong 4 daw yan. So, just in case lang ba. Wala na eh. Out of stock na. Wala yung ano, no? Yung sana yung hindi disposable ba. Why are we here, Baba? What you gonna buy? What you gonna get? What you gonna get here? Ano? Louder.
Filipino sauce. Filipino sauce. Okay, get Baba. There, Baba, oh. It's over there, Baba, oh. There, the UFC, Baba, over there. See? Alam niya yan. Yay! Get to, Baba. 1, 2. Good girl, Baba. Paborito nila yan, eh. Kuha kayo ng hotdog. Okay, give it to ate. We're done? Let's close the vlog na dito. Guys, eto na yung mga pinamili ko dito. Pero may iniwan pa ako sa kanya na, pero binayaran ko na yung hotdog, tsaka longganisa ba yun? Chorizo na. So, iniwan ko muna kasi, good night guys. Iniwan ko muna, sabi ko, balikan ko na lang kasi yung freezer namin puno ng mga bait ni Jan. Come on. Say good night na to everyone. I-close na namin yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Hala, madilim na sa labas. Alas 8 na, no? Bigyan siya ng free ni tita. What's that, Baba? Mugo-mugo. Okay. Ah, for Kuya as well. Say thank you. Thank you, tita. Hug, tita. Hug. Say thank you, tita. Thank you. Okay, guys. Thank you. Good night. Night. Paradise, tell me who you seek.